And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May iba na agad si Papa. Ganun niya kabilis napalitan ng mama ko. Hi DJ Rocky. At sa lahat ng mga listener ng Love Radio. Bata pa lang ako, ay mahilig na akong makinig sa mga programa ng Love Radio. Kaya nang mapakinggan kita at narinig kong merong ganitong klaseng programa, ay hindi na ako nagdalawang isip pa na mag-share ng aking kwento. Itago mo ako sa pangalang Ren. At ito, ang aking secret file. Sisimulan kong ikumpara ang storya ko sa isang perpektong picture frame. Oo, tama kayo ng narinig. Dahil para sa akin, ay perpekto ang ayos ng aking pamilya. Marami man kaming problema, wala man kaming pera, at marami mang nang aalipusta sa amin. Pero masasabi kong perpekto pa rin ang pamilya namin. Dahil matatag kami at malayo kami sa mga sakit at sa kung ano-ano pa. Meron akong mababait na magulang at supportive na mga kapatid. Kaya nga masasabi ko na lang na wala na akong mahihiling pa. At syempre, ang pinaka-close ko sa lahat ay ang aking mama. Sa totoo lang, daig niya pa ang isang superhero dahil palagi siyang nandyan para sa'yo. Palagi kanyang susuportahan sa lahat ng gusto mo. Kaya nga ang swerte ko na siya ang naging nanay ko. Matapang ang mama ko. Ayaw niya na inaapi kami. Yung tipong kapag hindi kami kinakausap ng maayos ng ibang tao, nagagalit siya. Ayaw niya na binabastos kami. At palagi siyang nangungumusta. Mapapersonal man yan o through text na. Alam kong sobrang laki ng sakripisyo ng mga magulang ko para sa pag-aaral ko sa kolehiyo. Kaya sinikap kong makapasa kahit na mahigpit ang ibang professor ko. At bilang ganti sa kanila, pinaghahanda ko sila ng almusal bago sila umalis. Dahil ayaw kong nagugutom sila. Lalong-lalo na si mama. Kung minsan nga ay ginagawan ko pa siya ng baon. At natutuwa ako na tuwing uuwi siya, makikita kong walang laman ang lunchbox niya. Ang ibig sabihin, naubos niya. And itong January, hindi na ako nakapag-enroll sa school dahil kinulang ang pera namin. Nakaramdam ng pagkadismaya ang mama ko kasi hindi niya man lang ako na-enroll. Nag-message pa nga siya sa akin sa FB na, "Anak, sorry ha. Gusto kong sumigaw, umiyak.
maglupasay. Dahil hindi ko maibigay ang nararapat para sa iyo. Sorry anak kung hindi kita naipasok sa school. Sorry, ako ang naging mama mo. Pagkatapos kong mabasa yun, nakaramdam ako ng matinding kalungkutan. Sa isip-isip ko, bakit naman masyadong sinisisi ni mama ang sarili niya? Hindi naman niya kailangang sisihin ang sarili niya dahil lang sa ganung bagay. Dahil naniniwala ako na hindi man ako makapag-aral ngayon, makakapag-aral uli ako balang araw. Kapag may pera na kami. Hindi naman kailangang pilitin Kaya ang ginawa ko, kinausap ko ang mama ko. At sinabi ko sa kanya na huwag niyang sabihin ang mga yun. Dahil kahit anong mangyari, ay ang importante, ang relasyon namin. Ang importante ay ang pagsasama namin. Sabi ko nga, huwag mong isipin yun ma, babawi tayo. Gagawa tayo ng paraan para makapag-enroll ako next sem. Natuwa ang mama ko sa akin, kaya mas lalo siyang nag-effort magtrabaho. Lahat na yata ng sideline pinasok niya. Para lang may maiwan silang pera sa amin. Para mabayaran ang mga utang namin. Nagkataon pa nga, binilhan niya ako ng cake. Dahil alam niya na masaya ako tuwing nakakakita ako ng cake. Stress reliever ko kasi yon. Hanggang sa nagkaroon na ng lockdown. Pero ang mama ko, sige pa rin sa pagtatrabaho. Laban lang ng laban para lang makahanap ng pera. Napakamaparaan ng mama ko. Wala talaga akong masabi sa kanya. Hanggang sa isang araw, nagulat na lang ako. May kausap si mama ng mga installer ng aircon. Nagpakabit siya ng aircon at pinaayos ang bintana sa bahay namin. Pati mga kisame. Nag-iwan pa nga siya sa akin ng 10,000. Sabi niya, anak, itabi mo to. Para iipunin natin to hanggang sa makapag-enroll ka. Grabe yung kagalakan ng puso ko that time. Nakikita ko na makakapag-aral na uli ako. Nasabi ko pa nga kay mama na natupad niya na lahat ng pangaral niya. Dahil napakabit niya na ang aircon, pati mga bintana na paayos niya. Sa gusto niya. At masaya ako para sa kanya. Dahil sulit lahat ng pagod niya. Lahat ng sakripisyo niya ay worth it. Masaya lang ako noon. Kaya lang, syempre hindi naman sa lahat ng pagkakataon masaya tayo. Ang hindi ko inaasahan ay ang mararamdaman ko sa sumunod na araw. Habang natutulog ako, nagising ako sa sigaw ng papa ko. Yun pala, bumagsak ang mama ko sa sahig. Grabe ang kabog ng dibdib ko noon, DJ Rocky. Para akong may mabigat na bakal na kwintas. Sobrang hirap. Sa kalooban na makita mong namumutla ang mama mo at nanghihina. Sabi ko nga sa sarili ko noon, sana panaginip lang lahat ng to. Hanggang sa dinala na nga si mama sa ospital. At sa kasamaang palad, ay doon na siya binatwian ng buhay. Nalaman ko na lang nang sabihin sa akin ni Papa na may brain aneurysm pala ang mama ko. Well, hindi naman nagpapa-check up ang mama. Pero ang lagi niyang sinasabi noon, kapag may nararamdamang sakit, huwag maglilihim ha. Pero siya pala itong may matagal nang iniinda. Kaya pala ginawa niya yung mga bagay na pangarap niya ay dahil mawawala na siya. Pakiramdam ko, sinadya niyang ipakabit lahat ng yun. Ipaayos lahat ng yun dahil mawawala na siya. Ang hirap lang sa kalooban na mawalan ng isang nanay
Yung tipong wala ka ng kakwentuhan, kabiruan, at kakampi tuwing may problema ka. At hanggang ngayon ay umiiyak pa rin ako dahil hindi ko pa rin matanggap ang pagkawala ng mama ko. Naiinis lang ako sa mga sinasabi ng iba kong kakilala na mag-move on na ako dahil hindi raw maganda ang pag-iyak. Yung iyak ng iyak, wala naman sila sa posisyon ko kaya hindi nila ako maiintindihan. Naniniwala ako na darating din ang tamang panahon na makaka-move on ako. Sadyang hindi ko lang minamadali Bakit ang sugat ba? Pag binuhusan mo ng alcohol, wala na? Mawawala ba ang sakit? Di ba? Gagamutin mo ito araw-araw para gumaling ang sugat. Isa itong proseso. At hanggang ngayon, pinoproseso ko pa yung pagkawala niya. Dahil hindi ko na siya mababati tuwing birthday niya, tuwing Pasko, tuwing bagong taon, at higit sa lahat tuwing Mother's Day. Hindi ko na siya mababati ng personal. Masakit to, DJ Rocky. Akala ko ang pagkawala ng mama ko yung pinakamasakit na mangyayari sa buhay ko. Pero may mas masakit pa pala. Pagkatapos mawala ng mama ko, nagpakabisi muna ako para hindi ako masyadong malungkot. Naganap ako ng sideline. Meron naman akong nakuha. Napapansin ko rin na parang napapadalas na merong kausap ang papa ko sa cellphone. Napapadalas din ang pag-alis niya ng maaga at pag-uwi sa gabi. Alam ko naman na marami siyang inaasikaso pero dapat ba na umuwi siya ng masyadong gabi? Observant akong tao, tahimik lang ako pero kaya kong umusisa base sa mga kilos ko o kilos ng ibang tao. At dahil doon, nalaman ko na may bago na ang papa ko. Nalaman ko na may kay I love you na siya sa cellphone. Kung minsan nga, mahina niya itong binibigkas. Patago pa silang mag-usap. At pag dumadaan ako, bigla niyang hinihinaan ang boses niya. Masakit para sa akin yun. Hindi ko nga alam kung dapat ba akong magalit. Dahil ayaw ko namang madepress siya sa pagkawala ng mama ko. Pero kung iisipin kasi, 1 buwan at kalahati pa lang simula nang mawala ang nanay ko, naganap na siya ng iba. Okay lang sana kung 1 taon na pero 1 buwan pa lang. Hindi ko alam kung nire-respeto ba niya ang pagkawala ng mama ko. At isa pa, matanda na rin siya para dito. Hindi ba pwedeng kami-kami na lang ang magmahalan? Hindi ba pwedeng sapat na kami ng mga anak niya? Masasabi ko namang hindi naman kami kagaya ng ibang anak na mga rebelde at nagsusuwail. Hindi ko alam kung dapat ba akong magtampo o unawain na lang siya. Pero masakit, DJ Rocky. Ano po bang dapat kong gawin? Kasi kahit kailan, hindi ko naisip na darating ako sa ganitong sitwasyon. Sana po ay mabigyan niyo ako ng advice tungkol dito. Gulong-gulo na ako. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa iyo, DJ Rocky, at sa mga listeners. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ren. At ito ang aking secret file.